Sagudahin nga ron ti surat na, Dear Manong Nemy. Manong Nemy numaminsan sa antay nga patyen. Tay mapasamak, nga di tayo namnamain nga mapasamak. Ngamin kat sa antay nga amo, no anya ti mapasamak, intun madamdama. Intun bigat, kaya kada kiti masangwanan nga aldaw. Tay kunadan, awang kas tagsakbay, isaganaan tayo, no anya ti mapasamak, iti masakbayan. Kas ti pa nakaisagana, panang isagana, di naganak, tinasan naranya ka masakbayan, di kita anak da. Kaya dagiti anak, tulungan da ti bagida. Tapno da serbi na mitlaeng sakripisyo dagiti anak para tinaran niya ka masakbayan. Tawan tinaganak amang isagmak ti bukod da nga anak. Manong Nemy may sakmet kadagiti dumdunge kinang bubuya kada ito nga programa. Kahit naawi sakmet tapno kahit kumat nga ibinglay, dahito ipakasalitan ti biyag ko kinayat ajak to pulos malipatan. Ngam sakmet ti amin Manong Nemy kablawan kayo tinaragsak nagasat nga oras yun dita Nemars studio. Kasama na nakablawak na giti so amin nga nakaado na ruway nga dumdum nga nagbibuya iti na dumaduma pa set ti lubong. Nanaruna kang ka nga sikat iti mun kan mang tibiyag ka dito pagkasalitaan. Kastoy man nga rod Manong Nemy, tinapilig ang pagrugyan dito ipagkasalitaan. Maudin nga semestre, iti maudin nga tawen ko, iti kursok nga accountancy, Manong Nemy. Dua kami nga kapsat, ni Manong Roldan, ti inauna, 7 nga tawen ti bait mi Manong Nemy. Kensyak, buridek, ni Manong Roland, wano Roldan, kunakuman. Ni Manong Roldan, Kensyak. Dua kam lang Manong Nemy ti anak, dapa pa kini mama, nga dapa pa kini mama, ket napintas ti negosyo da. Nabayagan nga naggraduar ni Manong Roldan. Kaya tumultulungan Manong Nemy ti negosyo. Wen. Irinto ta ni Robert kat nabayagmatan nga agar-aram kanya. Inkadden ko nga ron. Nga iti dayta nga maudin nga semestre itiya. Maudin matan nga tawen. Apa nagbasa mi kaniya. Robert. Ison ti panangaklon ko ken kuhana. Kat kasta ko na itiragsak ni Robert Manong Nemy. Kamodyanan na. Nobya kan, maarakop kan, maagkan kan. Ken, anya, mabaling kan nga awisen. Sa dino, iti balay. Wano iti hotel. No way, Mr. Robert. Inaklon ka man ngagpeso, nga maging kalang ti holding hands. Sikangit, nakapapaidam ka nga talaga. Ngayon, awanin ti maaramid pa ni Manong mga Roldan. Gabot ay naklon na kon. Awanin ti maaramid pa ni Manong mga Roldan ko na ni Robert Manong Nemy. Gabot na kasano ti kina-stricto da papaki ni mama kaniyak. Mas pa ti kina-stricto. My big brother Manong Nemy. Bakit? Na-stricto ko na. Takas la iso kang kanayon nga pasungan kanyak dito balay. No maladawak nga gawin. Kasla ito dahi tamanin nga malem. Gabotay naklon ko, ti panagkayat ni Robert. Saan nga namin ga? Aging gasan na ka na i-date, i-dinner date. Tinawagak ni Papa Manong Nemy, tadyak matawagan ni Mama. Busy tilinya na. Siguro kat tanda ka sa salita. Yes, iha. Pa, maladawak. Yung bagam ka din kinimanong mo, mamala daw ka. Sabi ko nga, nakay mati, tinawag ako. Ang mga ni Manong manin, tipang tawagak kita, doon tumanin sa una. Sige, sakto di makamukin Manong mo. Kinunamat ni Papa Manong Nemy. Nagkuyag kam nganot ka ni Robert. Napanggam nag-dinner Manong Nemy. Siguro ka talaga, nasanda ko nga maparitan na mamakin ni Papa. Nga madaanin ti boyfriend. Tomap-apalak ka iti kapatadak Manong Nemy na namin adudan nga nadaan ti boyfriend. Sanda pa yun nga virgin. Ngayon pagkaragsakak Manong Nemy, tamaysak ka iti mamano siguro nga graduar ti college kami sa pelang virgin.
Gamo siguro ti kini-stricto ni Manong Roldan, kini-stricto da mama kini papa. Dagay gawin daddo Manong Nemy, ket nalukay, dagay naganak, ket maaramid dat kay kayat da. Uno saan, sobramat nga kini-stricto, dagay naganak, ket dayta mat ti kapunan no apay nga agrebel ti anak. Tapno di kasta ket maaramid dat kay kayat da, nasang kumaron pen. Nalaing agchansya ni Robert Manong Nemy. Dada kayat kan kuha na. Imabay ka din kanya, kabayatan namang mangang kami, imbes kumang sango kam lang. Tapno kano, labing pinas ti parang subo na kanya. Ti makadakas Manong Nemy, adamat imbaon na, ada kinatulag na amang picture kada kami, anyaman dikit araramidan mi. Apit naskan pa ilang ada. Picture dita, selfie. Di mo kadikayat. Nga, mga ramit nanto ti may isang album, iti picture, pa-i-print ko to. Tapos nigas tagat, ada remembrance ta. May label to di album, may our first date. Yan. Kalpasan, nginaklom na. Hanggang malipatan na tingal daw. Naka-record iti direct. Gabot ang kalpasan for how many years? Itapay lang inaklon na. Itapay lang ag-date takas to. Pacheck ni patpatignak ni Robert Manong Nemy nupay adda pa nagala-ala ti puso. Isumat lang amin ti kapagpengandahanan nga agar-arim kanyak sa mesa. Very proud ako tumat ng mga mo kada papake ni mama ni Robert. Kapag gwapo, ado di kita crush kang kuwana ng estudyante kas kanya. Wan? Kaya nag-asatak ka nun sa siyak tinaram na. Nag-asatak ka nun nga kabot a siyak ti girlfriend ni Robert. Naminsanan Manong Nemy nga nakita na kami ni Manong Roldan kaya ni Robert nga nagkuyog na minsan naman pa awang pa edit relasyon mi. Nga nagkuyog kami iti may isang amol nga nakita na kami Manong Nemy na iranamat nga da. Binalagan na idin ni Robert nga adaywanak. Nagbutang man idin ni Robert nga magabuta talaga siguro nga ipatpatignak. Ito'y agayin ayat kami. Iso nga nakuna na itay Manong Nemy nga awanan ti maramidan pa iti kapsat ko. Nagsipot talaga nga on kami. Di nakintulnog ni Robert Manong Nemy dito balay, kalpasan dito pa nag-dinner mi. Nanganaklat ti bukod ko nga lugan nga nagawid Manong Nemy kat kas iti dinamnamat. Imbes ko mga ni mama, iti matandanagan nga gururay kanyak, uno ni papangam saan. Dati big brother ko Manong Nemy, iti agururay kanya. Kat dagos ng bagana. Sinaludsod na. Apay nga takalayang. My big brother, impakaamok kini papanga the date ko. Date? Nag-dinner date kami kini Robert. Robert? Oin, naamamumit idea. Pwede nakita na kami di may isang amol? Abay, nag-date kayo. Big brother, itangal daw, inaklon ko di panagayat na. Din ka di kuna kada papake ni mama, nasaan ka pala ka makiboy-boyfriend? Sorry, big brother. Ipatpatag ko ni Robert, kaya ipatpatag na ko. Ken? Anya pa tinaramid yun. Nanganabikam lang. Hindi kasi nga oras, napangkam ko man nag-check-in. Awang kang pumapay ah. Sama ko mang sayangin. Tibang banog na papake ni mama. Para ken ka. Kita enak. Nakapaggraduarak. Katultulungan idan di business. Kaya da papake ni mama. Na makapaggraduar kami. Tapos siya kakinsiyak, tagtinulong to para tinegosyo tayo. Kuya, my big brother, nugas pagkaragan man ta, kahit mo nga tumulod akin ka, no way, sa balit babae, sa balit lalaki. Nitikit mo sa wine. Noong pwede girlfriend mo, di nang kipadpada, noong pwede boyfriend ko. Ada boyfriend ko, kuya. So nga di na maparitan. Ipatpatag ko ni Robert, kaya ipatpatag na kami.
awanin tinaramidan pa ni Manong Roldan. Dinamasaklatan tiyan na. Nagdiretso ako nito silid ko. Hindi makamlesak. Napana ko nito yan. Dapapakin ni Mamang. At dada pa lang salas ngagbuy-buy at TV. Pa, ma, dakon. Nakita mo nga rin ito. Limabas ka dito. Iyan mi. Nagdiretso ka iti. Silad mo. Kadi mo malay bagang adakan. Itatanakamlas ka ni. So pala tiruhar mo silad mo. Panangibab mo adakan. Ket, nangang kayo na, Papa, ma? Nangang kami na. Ni Kuya Roldan. Dito sinalusod mo kumano ng hanin. Ano ko mga mintimang ba rin na sangamangan. Nalabas nga pangrabi. Ayan na ka din ni Manong mo. Sinabat ng itigate. Nabati ti hardin. Agbay may isang agin inom. Igagad ka doon. Api ko makat ka doon ti kapsut ko. Naging ga Manong Nemy nga nalasaludsud ko. Pa? Ha? Manot tawanin ni Manong Roldan. Kaya di mo kumasaludsud ng ikuana. Abay nga da kami. Sige manot tawon mo. +7 ko na. At apito nga tawon ti gadget yo. Abay nga di pala gasawa ni Manong. Ano kahit mo sa parwarin ka natang saludsud mo iya. Agraduar kan to pala eh. Api sa saludsud mo no api nga di pala gasawa ni Manong mo. Kahit mo ka gasawan nga dagdagan mo nga gasawa tapos nagastakat next year kat sumarunong ka matan nga gasawa. Sana kasta kahit ko sawon papa. Api nga ron nga asawa at pagsasalitaan. Hindi kasi di nga edad na dapat at asawanan. Anyan tiyan mo baka no daw urayan na. Urayan na? Tapi ada ka di girlfriend na nga ada di abroad? Papa? Jack man na mo api di mo saludsutin kong kuha na. Nimat papa. No ada saludsutin api nga di mo saludsutin kong kuha na ko. Katuan at awon sa balik makasumbat mo sang isuna. Alam ko matiamok ka sa batasyak ni Manong mo. Nakasimsimple iya. Sige. Na mga rodanunan ni Kuya. Nagsaludsudak keng kuha na. Manen ko nakata. Nasalsaludsud ko min din. Manong Nemy umininom ni Kuya. Brandy. Ti brand na. Medyo nalabasi din. Kasla inalisto na timinom ito napasagpat na kon. Kaya, my big brother, hanggang kaputawan ti obisina ng bigat at bartek ka. Siyak may tagpuyat at tawang klase ng bigat. Apay, ada problema may timaragwasap? Awan ko ya, no problem. Agraduanak, agteka ko to the board, may sakto na accountant, sumrik akto na ti opisina, ato taguro-uray nga posisyon nito opisina. Kung gaya man niya, siya timang man-manage ka po ta. Kaya atin tapapagay ni Mama tag-retiro. No pa'y, kasalakayat ko ti, umadayo dito eh. Umadayo ka dito eh? Ada plano mga gabrod? Ano pala sa bulam ti trabaho mo kuya? Sobra-sobran, ada bukod mo ng account. Apay nga may ka? Ada problema? Ada nga kahit kung masungbatan nga sa ludsod. Sa ludsod ko kada papakin ni Mama. Kaya di damat amo. Gabotawang ka no sa bali ang makasumbat no sanga ka. My big brother. Ano sa ludsod mo? Abay nga gingganay ta. Kahit awang pelti girlfriend mo. Wala ada girlfriend mo, ngayon ada di abroad. Wala nga, diyak mala makita nga tawagan mo, no kasasalitam ko ma. Ag video call ko ma. Nawam ma. O mo ti sa bali nga, dati panunot mo, ti atensyon mo na sa nga negosyo. Pasaray, awang ka dito ibalay. No kasta nga, bakasyon. Diyan mo nun sa dinutay mo, baka no
Mapangga relax kasi ka asiksika awo mo kaduang girlfriend mo. Ano bakla ka di kuya. Ano ta ko na? Pakiulit. Wano bakla ka di ko nak. Sana ka bakla uy. Kahit mo ti paneknek ko. Ah, kuya? Kayat mo ti paneknek ko nga saan ka bakla? Kasano ko mga ipaneknek mo? Ipaneknek ko kayo ka. Gagang kasta ko. Asla nabasag na comics dito. Asla lang yung kumain ti radyo dito. Uno. Teleserye. Sana gagang wait lang. Kita apin nga yung mga karagat pagtugahon ko ya. Apin nga mas nagkakanya. Sinong bata mo ni Robert? Sinong bata kon? Naarakop na kan? Saan ko ka ito parakop kang kuha na holding hands lang? Kahit mo sa wansak pala ito mo na mga rakop kayo na. Kuya, sabat nga naman yung pinsanin mo, inarakop na ka. Hindi ubingak pa ilang. Inarakop na kon. Ito lang ito. Panangarakop mo kanya kitanta. Balasa nga. Hanggang-angaw. Napartag ka ni. Kisa bulong ka kada papakin ni mama. Mama, ganan nyo man ni Manong Nemy. Awan siguro girlfriend na isong sakti pag ipapasa na tiliw na. Oh, kuya, suwag. Kahit ko lang ipanagdag kang kasanak na bakla. Kada pinurot sakti pag ipanagdagam ka nagkapsat ta. Umuna ta. Hey. Ang likas na panang matmat mo konyak, kuya. No. Uy, saan mo iya sa dilips mo ko? Manong Nemy, kastawanit panangalalaw ko ti angas ko, edi sina na kiti bibigmi ni kuya Roldan. Namartakan. Di na man pagmamartakan. Sana ka namartak. Abay, naramid mo kanyang tikas ni kuya, naglukuhan. Na magandam sa mali nga makakita. Na makita na napapakin ni mamagor ka, pulong ka. Sorry. Siya pala nanakop ka ng bisito kay Kala. Si Kapela, saan nga virgin ni kitilips ko, kuya? Bisito mo dati, idubing ka pa ya. Panawang ka man lang. Mabit lang. Kuya, no. Kasano pa nang ipatag mo kay ni Robert? So at first love ko. Sigurado ka tapusom? Inakit mo sawan, kuya. Sure ka nga ipatpatag mo ni Robert? O, apay nga saan ka makasumbat? Panawang ka. I hate you. Kinunak kat nagwagtay ka kung Manong Nemy kat pinanawa ko. Naglukon din dyan nga kuya na kung kunak tinakam ko Manong Nemy. Napanag nagdigos. Inulit-ulit ko na nagsabon-sabon tibibig ko Manong Nemy. Yung kaslasaan nga may kat. Hamat nga makunang agat arak no dikit. Na isang sangin nga. Na inayon nga imas na imas ininuman na nga arak brandy Manong Nemy. Kasla nakanananam nga. Kasla saan nga maikat itibibig ko. Ni Manong nga talaga oh. No di kalakapsat nga kaya sumat akid di akid. Nyamot dati nga mapampanunod ko. Nyamot dati nga na. Manong Roldan, hapi nga nga naramid mo ti kastoy. Papagayam, baka adun ti makapugtog ka na kayo. Nga saan nga kapsat na dito ah. Nga ta? Oo. Baka maalilaw kayo. Hintayin na ituloy nga ibasa.
ti pagkasaritaan ni Wilma. Manong Nemy ingkeden ko nga santon nga maulit tinapasamak nga palangarakop ken panangnanam panangamal ni Manong Roldan dagiti bibit ko. Iso nga saan kon nga nasasidgan. Kasalatay adadakkel nga basol na Manong Nemy nga jakayat akasalita, jakayat nga makita. Ore tawagan na Manong Nemy. No tawagan na kanselet. No, mapilitan na kamang sungbat, damagik no anyat ibagana. Awang itibagana, kanselek tumanan. No dito ibalay Manong Nemy, no sadgan na, irantak ti madayo. No saan awanan ti mabaling ko pagliklikan, saludsudak no apay. Met ibagana. Bagtit, kuna tinakam ko Manong Nemy. Irin to tani Robert, Manong Nemy, awis lang awis, no kasta nga Domingo, no Sabado ken Domingo, hanggang kano ag lunch day, pagustok matsag paminsan, Manong Nemy, dumat digadi gondaway, ng bagana, hanggang kano ag check-in. Masaludsod ko man, Robert. Abay, manit mo di inaklon kang kasi kang kanayon nga dahil at kayat mo nga pasamak ka data. Di ka dilayan pagik, di kalkalik ako, ma'am. Iba't patig ka, pasin dito at kaya na yat. Yung tsak kayat. Wala ka malang iba't patig na. Iba't patig ka. Pwede din nga saan, iso nga naklon ka. Abi nga maramid ka, dumasanta nga maramid. Di, makinobya ka't makaaramid hanga siya. Ayun nga, nagturpos kami, Manong Nemy. Hindi pa nagturpos ko, siyempre. Yung karandemet at ipanagpaalad na papakin ni mama, ako nada. Tiburdagdagan ng anak kat agturposin. Ado na giti matandar Manong Nemy, tanagawi sakmet. Ni Manong Roldan, sapsapulek awan. Kita nga graduation ko awan ni Suna. Sinaludsod ko kada papakin ni mama. Pa, awan ni kuya. Kat sinaludsod mo ko makinkuha na. Kasi nga saludsod, kat awan ni Suna. Kahit kung asawen, impakdar mo kinkuha na ko nga saan nga mo mga panaw, itatakal daw ang graduation mo. Sa dutin na papa, ada niya si kaso na. Abay nga dadya lang, dapat patagdyan ng asikaso na itatang na panaggraduar ko. So kamat sinalsubukin ko na. Abay nga sa among pagpakunyan. Abay nga nilikliklikam. Likliklik ka kang peso papa mama. Ngam no kastang saan ko na maliklikan, saludsudok no apay. Matibagana. Problema yung kapsat na ita. Sa dito yan na. Api ko hindi ko kumatawagan, tapno maamam no yan na. Sila saan na ka naragsak na naggraduar. Taapay? Mati kuya. Kas pasit membro ti pamilya. Siyempre. Hindi naggraduar iso na, sak kang runaan mo nang asikaso ka nagiti bisita. Itakid din ta naggraduar ang awan iso na. So nga ako nakihatawagan. Tinawagak Manong Nemy. Nagring di cellphone na. Sinong bata na? Hello? Kuya, my big brother, I am mo. DAYTOY. Ano to eh? Congratulations. Happy graduation. Kastaratan. Apay ngawang ka. Apay hanga kompleto ti parte no awanak? Saan kompleto ti pamilya? Pamilya at saan ka kumpleto nawang ka. Sige ba ko mamakamak. Ayan mo ngamin. Adak ditoy. Inutoy. Manong Nemy, pinadas ko nga tinagalingag nung ituten na. Doon kita makadanag nga. Ayan mo ngamin. Abi kasi crowd diyan mo. Ano yung timangig mo ditoy? Sila doon kita ubing nga agaangaw. Gaayam. Agboy-boy da TV ng hirapin na tagakangaw. Agaangaw. Sindi kita. Sige. Tapno makaumayag pa lang dita. Hurayan ka ha? Okay. Umaya ka.
At damat lang ni Kuya no kasta. Ino ti ayan na. Sinudsuk ko kada pa ni mama. Pa, ano man ang problema? Nakasalita mo ni Manong mo? Kung pangin mas laawan na. Ayan na. Susapo ayan. Nakasarita mo ni Manong mo kung nakatuwan ko na, sa mo salusudan no, ayan na. Di naman kami sinumbatan ni salusudan ko sa ayan na. Ngayon umayakon ko na, nakanda awang problema, basta umayan. Apa yung problema mo ni Manong mo, ayan? Di makadakas Manong Nemy si mangpet ni Manong adakaduan nga babae. Mabay ko man adakaduan nga babae kat barumat ni Manong. Ngayon mabay nga sila, Jack mo gusto adakaduan nga babae. Sa batik ko maida Manong Nemy ngayon gawid ko tirik na. Kanapi ko mga sabatik ita. Bumalaymet ni Manong. Sa batik ka di nga isunak at sabot ka sa nga ili. Iti ayan da papakin ni Mama Manong Nemy tinagtarusan da Manong kanti kadua nga babae. Kitkitak di babae. Sabot ka na pintas. Inauna ngem ni Manong. Ni Manong. Nobya na. Ino emisuna. Naglogo ng dating nga Kuya Roldanen. Manong Nemy, gusto lang ko maasikaso na gito mga sa nga ili. Dana ka, pokus lang tati, matang ko tayan, daba pa, mama, ni Manong, kaya di kaduwada, isudan tinagkakalamisaan. Manong Nemy, masakit naman. Kami kasi tararami din. Inlabayan ni Manong, tingin ang duwana. Ape, o nga tati, ang nga tanga amo, taglabay, dahil nga babae, at iba lang Manong tinanglabay, pero ito pinggan na. Amin na kayat, dahil nga babae, ito duna. Alain mo't ni Manong, isot mang kutsara nga mangkarga iti. Isot pa tinapanangala, ti drinks na. Uminom iti arak, ti babae. Uminom da nga duwa, Manong Nemy. Nagigtutak Manong Nemy, matimpag tabaga kay. Hay! Auntie, imbag mantimay kayo. At so mabaling ka din nga saan kami oh my God, nag-imbitar ka kan graduation mo. Dapat pa kinimamang mo. Adada dyan, ti. Adada dyan, Kuya Roldan. Kanadjay girlfriend ni Kuya. Girlfriend ni Kuya? Ada ka girlfriend na. Adada dyan, ti. Oh, kinaduha ng imay. Awan itay, tinawagak. Sige, umaya kung na nagkuyog na ka na di girlfriend ng natatay. Ngayon miso na. Sige, dumanong ka mo sa dyan. Sige, auntie. Thank you. Regalo yung auntie. Ang manamdaman ton. Lipatak tayo ang bungo. Ipaputpat ko tulatakin kan. Manong Nemy, diya ka mo no apay. Ngay di nga rabii, ket naalo ko'y dakdakiti. Sumarsaruno, nga graduar, nga barak. Iminuwak Manong Nemy. Naka-adok ti minuwak. Diya ka mo no apay. Kadya ko sa amon si Marsaruno nga napasamak Manong Nemy, hindi makaringa kiti kabigatan na nagsakit ti ulo. Rimuhanak Manong Nemy nga sa sarapaik ti ulo. Mama? Ayan, ti, sino? Ito palang hangover mo. Apay nga takay tatati kusina. Nada obra ni Inday. Naglablaba mo niya mangkurja. Apay ya? Kaya ba mo kini Inday? Dapat na masamak mo ba? Awan.
Ni manong mo, tinangbagkat kang ka, nga nang isarak iti silad mo. At napalalo mo ito minom. Kastaon ito pa nagkatao nga, krakragsak ka nga, nabintas mo ito ta. Tapos siya ka tinagraduar, siya ka ba tinang-entertain ka na gini siya nga ili. Tapay mo. Kadin pakitang tilaing mo nga sumala. Asi ka pa tinagpili na kayo patukar, ipatukar iti stereo. Pilit-pilitan pa naman mo, nagsala kayo. Agad nagsala kayo Nagsala kam di disco? Lambada? Nagsala kayo di kapit-kapit. Nakasla mo di pampabuya ka na di kadwana. Di pa panangar-arakob mo kinimanong mo. Wala, nakaramit ko na dyan, mama. Ito may minsan saan kanton ng minumpiado. Wala naman kat nukan na nabartag ka, di mo pupuutan, di mo malagip, tinapasama ka. Kaslasan na ka mamati. Imposible nga sa mo nalagip. Mama, onti nalagip ka, onti mo. Alala, ang ganito siya, no? Siya akong timang template kapem. Without milk, tapno di kasta kat mausawang ka kandanos. Manong Nemy ka nagdisimara sa runong aldaw, saan ko makita ni Manong Roldan dito'y balay. Nagsalot-sutok ko makadapapakin ni mamangim. Sila, mabainak, takakanayon mo ito, no, basta asid gat, napapakin ni mamangit, may pangaplatakin ni Manong Roldan. Iti salot-sutok ka nakuwada. Ngayon, masadagak Manong Nemy. Asadagan di pa nag-review mi ha. Juan, mama. Nagtulad kam kini Robert. Siyempre, kuyok kam to. Agad, tinulong kam to. Agad ang kam to ng activity board. Robert, natang ka pagbaga ni Manong mo, nga boyfriend mo. Nga, di na minsan kit nakita na kayo nga nagkuyog. Saan ko pa yun ang sinong bata ni dinakita na kami ni Kuya? Sinong bata ko? 3 months itan. On kami. Mamukto ka tayo. Api nga awan hangay maidi graduation. Kit naggraduar ba't isuna mo, ma? Sabagay. Ma? Amok man nun. Ano salud-sud may Manong mo. Api nga nagagyan dito ni Manong? At sa bali ng pag-awawitan na? Iso ti mga sasikaso ti negosyo. Ngayon saan nga gawawid dito eh. Nabayagang saan ko nakita. Nabayagang saan ko nakita di kotsay na. Ma, pa, sa tinutayan ni Manong? Apay nga. Apay katawa ka. Apay nga salud-sudag pa lang amukon. Nag-live-in ka na dyan babae nga kinakuyog na. Idi graduation ko. Ano siguro kaseradan? Agkas kaseradan, mama? Papa? Una dabukod din ng balay. Habi nga palubos yung live-in. Habi nga saan na kasar. Sino yung magbagam nga ikasar ni Manong mo? Hindi kinatuwa na iti graduation. Saan ako Apo ya. Ma, papa. Adadya ka mo nga mapaspasama. Habi nga di yung bagakan nga. Anak kami ti kayat mga mamuan. Di may panggap kini Manong. Api nga awan. Adan sa bali nga balay na. Adan sa bali nga balay na. Balay dahi ti asawa na. Saan ka di asal-salut-sudom kada kami no api nga sang agasawa ni Manong mo. Kita siya. Nagasawan. Nakilibinan. Itiin inaunang mitisona. Hon? Ni Kuya. Niya agad taste nan. So, pwede, nang lablabay, idi. The graduation ko. Isot na nang lablabay. Amin nakasapulan na dyan ang babae. Isot na ba nangala? Nga dahil tirason, no apay nga iminum ka, nagbartek ka na nga nabi. Ngayon na bartek ka,
inala, ginuyod mo yung manong mo, nagsala kayo, nga nakastaon, panangarakap mo kayong kuwana. Ipabuyam, iti nga babae nga kinadwa na. Ano ni mariknam kini manong mo? Ha? Papa? Anya ti mariknam kini manong mo? Marikrik na nga niya. Ipatpatag mo ni manong mo? Yes, of course. Ipatpatag ko iso na manong ko gayam, kapsat ko gayam. Ipatpatag mo ni Robert? Yes pa. Boyfriend ko, sinot na patpatag? Ni manong mo, buno ni Robert. Ha? Jack sinong batan Manong Nemy. Jack muno apay ng Jack sinong batan. Gabot ta masurunak Manong Nemy ta dagiti kayat ko mga maamuan kasla narigat nga ibaga kinilawlawag da papa kini mama. San ko nang dinakdahamat dito nga banag. Diya ako nagsalsarutsug pa kada papa kini mama ti may papan kini Manong Roldan. Diya ako matibibiyang ko amin ken ko ano. Nag-review kami kini Robert Manong Nemy aging gadimtengan ti examination. Ana, good luck ka rata. Nadwa? Kasla awang ka itimod. Ano ka di problema, sweetheart? Awan, Robert. Baka sa mo may concentrate. Di ba nag-exam mo? Sama na, pagkatingasan. Sika mo pala namin ti girlfriend. Nga di nakayat ng ibaga ti problema na iti boyfriend. Di ba? Noon yaman ti problema tanga dua. Kat problema tanga dua. Noon yaman ti problema tanga dua. Noon yaman ti problema tanga dua. Sika, anat problema? Siya, ti problema lang kat naimot ka eh. Naimot, napaidam ka. Dayta ka mo rin, Robert. Sa kabali. Awan, tumadlaing ti panagkid-kid mo, no? Malpas ng ti board ta, trabaho ta, sakon to i-giant ti kasarkeng ka. Namnamayam ka ta nga sikat datakin sika ken siyak tagkatuluyan, Robert. Kapag idinasan, sikatin karik na ina di kitagbalingan nako. Gabot ipatpatid ko unay. Awan sa bali pa yung lalaki di biyag ko. Ay, babae ti biyag ko na sa nga sika. Oy. Tay pagsasao, ha? At damat lang ka na bibig ti tao, ti pagka tiliwan na, kasla ikan. May takit mo sa man. Lalaki ko naman ka na kita. Di nila ito eh. Agkamaniak lang ah. Tanyot pag ipagarup mo kanyak bakla loko ka. Awisan ka kumaping arong check in na no, bakla. Sardin kan. Sumbrek tayo ng examen. Kalpasan data Manong Nemy kahit ko tag-relax, Robert. Ana, nasong bata mo't lamin? Madala siguro sa kapulo. Well, no talaga din sa kapulo kitrong ko. Makarwarak badlat. Sika nga eh. Perfect sika. Simple. Hindi nga aldaw Manong Nemy. Nag-joyride kami kini Robert. Simurotak, napang kami di beach. Rabiin, Manong Nemy, at takambilay di beach. Pilipilitan na nga uminom. Anan, uminom kan. KJ ka, kinam taglawlaw. Kadagi-inom dami nagdipadang mga babae. Hindi graduation mo. Hindi graduation tayo. Hindi nagpala ka, nadamag ko, nabartag ka no. Samot ka. Man, nagwalwala ka no. So, nga rumabutay ka uminom eh. Tama nga numaramanak kat alaak nga ala, kaslay di. Hindi maramanakong kat taog lang, taog. Diyak ba't na napupuotan din na pasama? Kadita, taog ka mga taog yan. Sige mga ron. Manong Nemy, kas idi
tayo minumak iti graduation. Naimas na sumurat. Alang-ala. Hindi ko hanggat sa balin tumadlaw ko kini Robert. Robert, sweetheart, amom ka din nga ti arak at mangparuso tirik na ti may isa nga tao. Nga dati ka po na no apay nga mararakop ka hasta wari wadag-wadag ka. I love you, sweetheart. Kanuan yaman ti mapasama ka na ta. Saan ka ito kaway pa yan? Itid mo lang. Kan palubusang tarik na. I love you. Manong Nemy pinalubos uyak isuna ngayon nagkanat titangad ko. Tangad ko na katay adayok dagi di bibig ko. Kasla jak kayat na maramanan ti bibig ni Robert Manong. Kasabaling ararapaapan ti bibig ko. Manong Nemy. Maaros ko mga matintirik na nakainumak sa may sa lalaki, babae. Yung tsaka mo, apay nga ni Manong Roldan, ti aday ti panunot ko. Apay nga kaslayos kayat ko. Nga saan ito dahil nga Robert? Biniglak ngayon durun Manong Nemy. Hey, apay. Apay, durun lak. Let's go. Agawit na. Come on. Sige. Glogan na nga rin di kotse. Dan. Sige. Kinangak Manong Nemy na kahit ko lang saan nga marigrig-trik na kung saan na kumayano din suri-suri. Ngayon tilo ko nga Robert Manong Nemy insirak na din ti kotse na ti uneg ti compound ti may isang hotel. Apay nga data to eh. Kung nakala na tulog na kon si Palay may. Di mo kaya't iti beach. Siguro ka pa open. Umat nga mina. Di rin ta iti silid. Tapos ka sa tagat. Awan di makadisturbo ka na ta. Ituloy ta. Tipagtad ta iti beach. Let's go. Yung sana ka nagkuti Manong Nemy. Oh my God. Guyudan nakpayan Manong Nemy idisagi ti kotse. Tsakayat. Tapay. At datan ditoy. Rinugyantan. Apay nga santang ituloy. Nagturpustan. Kit no anyaman ti mapasamak. Nagsikog kasar ka. Awan di makaigawid. Saan ka apod nung ipatpatag, Robert? What? Saan ka apod nung ipatpatag? Inaklunak na sanak ni patpatek. Masyanak lang amin ka. Yung saan ka ni patpatek. I'm sorry. Mabaling ka di tulog na kon. Shit. Hapay. Apag pungtot ka. Ulod-ulodin ka di pa lang isrek. Uno bagkatan ka. Uno bulutar yung sumurot ka. Sana ka sumurot ka. Uno na bagkatan ka. Sumurot ka lang siguro na pukaw mo ti puot ko. Yung sakbe nga pupukaw mo ti puot ko. Mabitlay. Dimsagak Manong Nemy ti amo na siguro kat sumurot kang kuana nga nagtarangteng ako nga rimor ti compound. Kinamatnak nagtarayak Manong Nemy. Manong Nemy, diyan mo. No apay kasto ti mapaspasama kanya. Ti amok kat kamkamatan nakpala ni Robert tatarayak nga taray. Mat nga rin di mabaling ko ang payapayan mo ng parain nga lugan. Puro mat amo ka private di kiti lumapas last masabat ko kan manglabas kanya. Aging ka Manong Nemy bigla nga da nagsardang iti sangwa na kakotse. Kinamat nak siguro ni Robert na kunak tinakam ko. Kat sinaliwanwanan na kat sinabat na ko.
Nagsubli ka nagtaray Manong Nemy, ta sinaraan mo ti kotse, ti dalan kong tumarahay ngagpaabakan. Dimsag siguro ni Robert Manong Nemy ti kotse na tanangig ko, ti managlukat iti kotse sa manang mangkamkamat kanya. Sanak siguro ng sardangan dito ni Robert, naging kangadiak baliki. Nangaro na lang aro din, hindi may tekleba. Aray! Robert, please. Saan, Robert? Diyak kayat, Robert. Naggulagulak Manong Nemy. Edit at da mga rakop kanya kamang bahon iti panakitekleb ko. Iti dayta ka pa nakaitik-club ko, Manong Nemy, nakakidemak latan ngagsaso. No, Robert, no. Langaro na iti bagkatanak, Manong Nemy. Dinanog-danog ko di bukot na. Iti panang bagkat na kanyang, no, Robert, no. Diyak Robert, no, diyak. Naging ganginlugan na iti kotse, Manong Nemy, iti likod tinangipanan na kanyak. Inserak na iti daw, ilokat ko. Hey, pinilokat mo ba ilang? Di tamon. Kuya Roldan? Papagayam, insalakang gayam ni Roldan ni pagayam tayong Wilma. Iti posible parang pilit ni Robert kang kuhan. Nairan na nga ta. Nadakas ta nga oras ni Roldan. Agtartaray ni Wilma. Kat nakita na. Papagayam, ituloy tayo nga ibasa. Iti pagkasalitaan ni Wilma. Amon tayo iti pagpatinggan na. Manong Nemy ni Manong Roldan met gayam. Tinangsaid kanyak anang sardang iti panagtartaray ko. Nga ti amok ket ni Robert iso nga nagbolta ka nagtaray nga naitekleba. Nga ti amok ket ni Robert iti nang patakder kanyak, tinangbagkat kanyak, tinangilugan kanyak iti kotse. Ni gayam big brother ko Manong Nemy. Kaya, gaganda. Umayag dito abay mo. Ditamlatan, dito abay mo. Kinunak Manong Nemy, timsagak nag-transfer na panak ti abay na. Mawa ka di matlat na nagrig mo. Awan din nag-ikat. Tita, shoulder bag mo. Gulat ako yan, check up. Chinek up ko Manong Nemy di gamit ko. Inayos ko ti bagik. Kabayadan ng tartarayan ti kotse. Kaya, awan pa tinaksaykan ka. Nodan na inayon kan ka. Naksay nga, na inayon nga. Baka nakargaan na ka ni Robert. Hindi ko yaman. So nga rin nga linikli ka. Tapang kami ti beach, pinainom na. Ket, bartegan na kasala di pa nakabartek mo idi, graduation mo. Kuya, sorry For what? No, daman na kiti madingin na ramid ko idi. Baka nag-imon ni misis mo. Nag-imon ni misis ko nga. Di kinakuyog mo. Ore mo inlablabayan nga korang na lang subuam. So nga nagbartag ka. Natagimon ka. Ano kumapambarag nga gimon? Madamdama pa yung Manong Nemy nagsardangan ti kotse. Iti may isang sangot ti magagangay ng ilang balay nga madagkate na. Nagbusina ni Manong. Manong, abi dito Abi nga sanga siya di balay. Dahil ti balay mi. Balay yun ni
Bakit mo? Abi nga dito yung manam kanya. Kitulog kung saan di balay. Ipakadaklan. Nga itulnog ka. Apa di mo matawagan nila? Pamarak mo na, yamamu ka kadakwada. Kadakwada? Abi manuda. Diya baka mo, kaya nagidalagan na kenkwana, kenkabsat na. Adan nang ilukat ti gate, Manong Nemy, nujak mariro, barito. Hindi may lukat nan, siyempre kan ti kotse. Si mabat pa lang tinang ilukat ti gate. Kuya, ay, sino ti katong kuya? Imanang mo nga Wilma. Wilma. Ma'am Wilma, good evening. Abi nga din ang mo. Manang mo, Wilma ko nakmet. Ano kahit mo kapag mamukyan ka? Ba't di mo nga kabsat nakmet? Kahit kuya ko nga nakyan ka? Apay kuya, jak mawatan di papaspasama. Umayan, super tento naman. Lagay ka kabsat mo, Bert. Naturog dan kuya. Jak lang tayo nakaturog. So, kuna ni mama, urayan ka, tas at mga ilukat ti gate. Nengar mama. Nakaturog na nakin ni papa. Sige. Sobrang tayo. Big brother, ano na ito eh? At sa bali nga pamilyang? Sinusod ko Manong Nemy, dada kami di salas. Idi rumor ti babae Manong Nemy nga kinakuyog na idi graduation ko. Nakabestida nga. Ay. Dagayang sa ilim. Wan mama. Hanyo kad nakita idi. Ti kapsat ko. Ani Wilma. Ay, yeah. Kumusta? Siya dili ka na doon ni Kuya at graduation ko sang gali. Siya ka ni mamang na. Maulawa. Sige. Ano't isaganak? Api lang nag-create kayo, mama. May isaganak ka mga kape. Kahit mo kape? Sige. Magtibla ka mga tidwa kape, mama. Sa mo nga mama? Ken sa mo nga papa? Lagi tinaganak ka na Santa nga kapsat. Kasano ko ya? Oray, nabit pa nga namok na Santa nga kapsat. Kasano nga napasamang ti amin? Ni mama, 15 pala hindi taon na. Hindi karga anak. Diyan mo, nakaalaan na. Tusok kami nga babae. So, diyan mo, nakaalaan na kanya. Anak na ka ni mamang mo, idag taon 15, 16. Kit ka ba ta? Sanganam naman ni Jocelyn. Kabsat ni tatang ni nanang. Nga, nang padakkel ka ni mama. Yung padawat na. Anya? Yung padawat na kada papakil ni mama. Gabatam. Namnamaan ni Jocelyn nga dinak ka numaasikaso ni mama. Kasi nga ron. Tilada. Ani Jocelyn kan dedi. Josima, ito nang tagibi ng padakil kanyak ko na kang hindi awang pwede may isang katawan ko. Gabutasan damat nga maasikaso. Gabandak, imbadawat. Kada kapapakin ni mama. And after 7 years, naginaw ni mama, impas ngayon na ka. Hamumon? Maawata mon? Maawata kon.
Kaya di maamuam, nga dito pamilya, imay ka dito eh. Imay ako dito eh. Tap na matulungan kita. Tap na matulungan ka tirikapsat ko. Tani mama, ako mati permanente nga trabaho na. Ori ni papa na ito stepfather ko. Hambali ko na. Isak matagtultuloy nga mangmamanir ti negosyo. So ako ti problema. Kinakayat kong timay dito nga nagnaed. Tap na nigas nakit. Papalubusan kailangan ni Robert. Kapi nga sana ka naginubnubyo edi. Naginubnubyo edi. Kabatay di pa ilangan marik na ako din isang sakay na kang ka. I love you. Wilma. Manong Nemy, voluntaryo diriknak nga nangarakop kay ni Kuya Roldan. Nairot nga rakop. Nga nariknak met data nga arakop bilag uno balas ti arakop na. Nakasti ka irot, dahil pa nangarakop nak idi, idira mo nak nga rakupin Manong Nemy, idira pang ko dinano yung sunang amin inom. Kaya di pa nangaramid ng inamalan, tibibig ko, ito nakapapaon. Nga dahil din ti kapunan no ape nga, liniklikak isuna. Nga kasla kagurgura ko, gabutan liniklikak. Takayat ko saan mapasamak, ti saan narumping mapasamak, gabutan saan ko libakin. Nalablabas pa yung kabsat met idin ti mariknak yung kuwana. Nga dahil ti kapunan no apay nga sangkupulos ng tulok nga maalan ni Robert ti amin namin ko no, gabutan saan ka sure kayong kuwana. Idagrunok at kami. Ana matimarik ng kanya. Kuya, saan ko hipatpatik ni Robert? Nga dito tiga po na apang ang pulsin tulok. Nga maalan ti kay kahit na kanya. Takayat ko. Nga ti lalaki nga mga ipatpatik kanipatpatik ko. Isunto lang iti pangisagot at ti amin namin ko. Kuya, I love you too. Kaya't naulit Manong Nemy, dahil di pa naglanang, dahil di bibig mi, nga idigit isulaing timang nananam ka, dahil di bibig ko. Nga medyo dahita, may kadwa kong daway Manong Nemy, binalas kumaten, nga ninanam, dahil di bibig, timbilan ko akamsat, nga itakit na lablabas pa ng akamsat, tinak pa nang ipatig, ken pa nang ipatig namat kanya. Manong. Tinaipadawat, Manong Nemy nga maladaga, nga pinadakkel, nga pinaadal, da papake ni mama, dagiti pudno nga naganak ka niya. Manong Nemy, tayo kunada, ada dagiti santeng ekspektarin nga mapasamak, nga isot mapasamak. Indayal ni Manong Roldan, Manong Nemy, cellphone na, diya ka mo sino tinawagan na, takunan na. Ma? Dayo pa kadanagan ni Wilma. Taday DAYTOY. Itulnog ko doon itong bigat. Kuya, apay, nitong bigat pa ilain. Hindi pa ilang magagaranak. Bitinanak manin. Kuya, huwag kuya. Apay nga huwag. Huwag. Huwag mo ipospon kuya. When Manong Nemy imbes nga ni Robert kuma, iti pangipaayak ti amin ko ngamsahan. No di kat ti lalaki nga talaga nga ikis kan mandar ti puso. Sa anak pulos nga nagalumi Manong Nemy nga nangidasar ti bagi kay ni Roldan.
Kaslamay sa nga naimas nga taraon Manong Nemy nga napupo ni Roldan nga indasar iti dulang. Tapno at ni Roldan Manong Nemy nagpapas amang nanam ti imas akas iti na panangipapad. Nilakam kumat Manong Nemy ti imnas iti lailo nga daan tinaitudnokan iti napudno nga ayat. Ti baraken imas dagiti bibig ni Roldan Manong Nemy ana idayas iti na dumaduma paset ti bakik. Nga dito nga simngaw dagiti aso kanareng-eng nga gubuhan ni ayat. No agtipon ti ayat kanayat sa adabara ken bara gumilayab ti apoy ken iso ti mangitayok kadagiti duwa nga puso. Tapno agtipon da amang nanam ti ragsak iti kangatuan nga yuwiyang ni ragsak Manong Nemy. Nabanak kailak nga nangipaay ken ni Roldan ti amin-amin ko. Gabot ta salin matmatak, gabot ta karik, nga daytoy nga dayaw, wano amin-amin, kat ipaikulan ti lalaki nga naikari para kanyak, nga ayatek ken mangayat kanyak, tek na ngayon. Inabrut mi Manong Nemy, dagiti panawin nga rumbeng kuman nga idi nga nananam mi. Gabot tayo nga nagpatnag Manong Nemy kat nagtultuloy nga nagmaris rusas naglawlaw. Napnek ken namsek kadagiti asok ken nareng-eng dayta nga silid. Nadaytan din ang rugyan Manong Nemy ti samit ni Diro. Nga amin mi iti agnanan. Idiro mo ang resulta ti board Manong Nemy kastuan ti nagsak ko ti nakarwarak. When nagtrabaho ka nga dagos Manong Nemy iti bukod mo yung opisina kini Roldan. Kastawan iti ni Robert Manong Nemy di isina isuna. When no ba kasta iti naangayan ti kalay sami kini Roldan. Imatandar man lang ni Robert Manong Nemy anang kablaw kada kami. When iti balay Manong Nemy nga nariingan mi, nga taing mi kan ni Roldan, itinagyanan mi. Takulad na papakin ni mama, nga dito'y kami matlangagnad, nga saan kami nga mga aramin tibukod mi nga balay, tawan sa balay kim balay, iti balay mi, no saan nga da kami matlain. Tada kami, nagkabsat, nga saan gahim nagkabsat, tinaikaryan, kadagiti rigat, nga panagkaradkad. Kaya pas nagkaragtrabaho da papakin ni mama, tapno, may kanda kami tiranya nga masakbayan. Sala nga da kami Manong Nemy, nadigat-dagiti nagbalinan nga po kami. Intultuloy ni Roldan Manong Nemy tinang tulong ka dagiti kakabsat na itiina. Kabot talaga nga narikat matikasasada, kabot upat dagiti kakabsat na Manong Nemy. Sagat awam mo ti stable nga trabaho ti stepfather na, kabot bartekero mat kansugador. Idinto ti inana mat Manong Nemy, ni mamang nga ina ni Roldan mahilig mat kada kita itong kada hamat una nga napasnek Manong Nemy ti panagtrabaho. Iso nga nang namnamad kada kami para tinaran niya masakbayan di kiti upat nga kakabsat ni Roldan. Talo Manong Nemy di nagbalin nga bunga tayan at mi kini Manong Big Brother Roldan. Talo nga bunga tayan ayat napudno ayat. Nga dagito'y tingkam to pangibukbukan ti amin na. Apanahon mi, parang tumatinaranyag ang masakbayan. Dahito ti pakasalitak, Manong Nemy kagyaman unay ti anos mo nga nang ibasa, kat sabi kumat at damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Ito nga tagyaman nga pagaya mo, Wilma.